Right guys, maupay nga gahaton ng tanan. Di nakaliwat ako. And nakakuha na silahan. Lahar mamay. Kakon. Na ako na. Pero ulo malagap. Kaya nga na. Na. Nawari kang balita. Planet niyo kay very good. So at last ay there to ay kaya gamit mga kuan, mga sports, mga kuan ko na ano na mga kuan ng maling adlaw. Kat na ako na kanulong kidigla ko mga may pala ko. Ayaw ito. Guys, ano? Namamarat na ito mga Tagalog. Pagkit ka na kita camera kahit larong mamay. Ito panahon. Yaw ito. So, ang abri natin content. Abri natin content dito. Abri na nga ito. Ito ngayon guys. Tanggal ang aking kuwan, ang aking bags is for today's video. Ay tangon room sirado pa kaya ano di lahang mama itira pagmamahal na iyo. Ayaw ito. Basta ako na pag-itlakot camera di arit gwapo pero may dakaw pangarap. Ayaw ito. So ngayon guys, kutob na kita nga ni Ada. Ano? All good na yawa takti yan. Paray maglimpyo ang mga paha, ang mga limo. Oras, nasa 21 na. Laro mga may panahon. Ayaw ito. Pasko na. 100 days sila. Pasko na. Ayaw ito. Piling ko lang may kaskuhan. At bugs. Bernis nga adlaw. Kala ko ba mahal mo din na siya? Kala ko ba kaya mo din akong mahalin katulad ng pagmamahal mo sa kanya? Bakit ako ay pinaasa mo lang? Kahit kailan hindi ako nagkaroon ng pag-asa sa iyo. Bakit ba ano ang nangyari? Wala na ba akong chance sa iyo? Gagawin ko naman lahat. Maging pasakin ka lang. At alam mo ba, kahit na ano ang mangyari, hindi kita iiwan. Sige. Wag mo sanang pipiliin na magkakasama na ko, ako kako. Di ako veterano, kaya wag mo akong gagaguhin. Sabi man guys, sabi mat katagin na akong takulab. Hindi man, di nadirada yan kasi mikat. Para tamayin mo, ersoy, choice na ita ako man lang makabulig mga tao. Kung baraka guys, makasikat kita. Baraka, anak akong pinangako, kapangako.
gagawin ko ang aking karangalan bilang isang vlogger at para makatulong sa nangangailangan sa akin. Ako yung Roberto Damali. Hindi na gwapo pero may pangarap. Ayaw ito! So guys, update na lang po ka muna yan. Nanikulahan na yung manunin na video kay Kuan na. Dahil mamait pa naman. Ayaw ito! Kay Kuan. Sarado pa man tamarong. Paparong kulaan ay kaya siya malitat mga cute. Ayaw na ito! Sa view ka na view. Sa view. Tirang view. Ay, natas na mga balang kimanaw. Paano mo mabibituin ng pagtingin? Eh mga kakuan, mga kanang for today's video ay damo nga salamat ito yung pagsuporta kada adlaw-adlaw akon. Nagpapasabot lang kayo nga ready ako tumulong kung kailangan tulungan. Ayaw ito! Sige guys! Kalawang for today's video, damo nga salamat.